Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Kain po mga kastudyo. Pansit na mayroong mga subak at saka mayroong rice. Simple-simple lang po. Mga unta ninyo. Yan o. Sus kalami is pansit. Lamon. Yan ang chopstick yung pansit mo.
Shout out po after nito. Sarap. Shout out po kay Merly Tab from Australia. Advance happy birthday, Jose Paulo Maniago. Shout out din po kay Jimar Sarzoa, Hilin Amora. At ang last po, Cristel Ann Udtuhan Tuka. So yun na po muna yung shout out natin mga kastudyo. Yung iba po sa susunod na po na kainan session. So sana po nag-enjoy kayo sa simpleng kainan today na sobrang sarap po na simpleng pansit na mayroong mga subak-subak saka rice. Siyempre tayong mga Pinoy, kahit pansit yung ulam natin, pinaparisa natin yan ng rice. So, hanggang dito lang po ako. Bye for now. Kita-kits po tayo sa sunod na mukbang. Bye-bye!